Hello guys and what's up sa inyo mga ka-adventure So today's vlog, i-review natin yung bago kong bike So nag-bike to work lang ako, kasama ko si Mrs. At yung una kong bike na drinks, yun yung ginamit ni Mrs. kanina At yung sa akin naman yung bago kong bike So ito na yung bago kong bike guys, papakita ko na sa inyo Let's go! So ito na yung bike ko guys So brand niya is Scott Medium size, alloy frame Yan, 26 er uh, sunahin natin yung kanyang cockpit. So, sa cockpit, meron tayong handlebar na trovative. Stem na crown. Ayan So, yung haba pala ng kanyang handlebar is nasa 760 yata. Yan. So, med medyo maiksi lang. Pero okay naman, komportable naman siyang gamitin. So, yan. Trovative then crown yung stem tapos yung kanyang grip lizard skins you know? lizard skins then sa break break nya is you know stroker so quad piston na so ibig sabihin apat yung kanyang piston you know So, 1, 2, 3, 4. Apat na yung kanyang piston. So, makapi talaga yan, guys. Uh, sa rotors naman, yung sa harap, nasa 203. Ito ba yung size niya? Basta malaki to guys. Oh, napakalaki. Tsaka, napakakapit. Pag oh, mag-brake. Muntik na nga akong ano eh, mag-over the bars kanina <laughs> sa highway kasi sobrang kapit ng kanyang brake. And then, sa so sa likod, yung rotor sa dito is ice cool. Yung tinatawag na, ano, yung hindi, luma, hindi umiinit ito. So, dito lang yung init. So, yan. Stroker Ace. Quad piston din. Then, hydraulic na. Hydraulic brakes na. Uh, next, is yung kanyang fork. So, ito yung kanyang fork brand niya is Rakshak bomber ayan no? so akala ko sticker lang yung pala aluminum din to ayan, Shack, made from USA then boxer so travel nasa 170 travel and ito 34 or hindi ako sure ah parang 32 uh, mm lang pero matibay naman. Coil spring or coil fork. So, hindi pa siya air fork. So, medyo may kabigatan. Ayan. So, punta tayo ngayon sa kanyang tire. So, yung tire niya sa likuran, guys. Ha, ito. 26 by 2.40. So, medyo malapad. Pero kung titingnan natin, uh, medyo may ano lang hindi siya hindi siya malapad kasi gawa ng kanyang rim na hindi pa siya ganoon kalapad guys so yung rim niya atom lab yan color red tapos yung kanyang kags so meron tayong 9 uh, na kags 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 so naka 9 speed lang tayo ito. Hindi wala mo klaro. 9 speed na kags. Then yung RD natin, ito yung pinakamaganda, no? So naka-saint na tayo. Then short cage. So saint. Napaka-reliable niyan. At may kamahalan din. Sa ano, so ito, ito yung aking chain, kakapalit ko lang, 500 pesos lang doon sa shop. Then ito, tong crank set naman Shimano Diore, tapos HaloTech na then 32T ayan o, 32T ibig sabihin 32 teeth ayan Sa pedal naman meron tayong RaceWorks so, so tong pedal na to kakakabit ko lang tong agabi kasi pinalitan ko kagad yung pedal niya na maiksi tsaka mataba So sa rear shock, so may meron siyang ano dito, adjust. So 230 sa pinaka mababa. Yan. So pwede pa natin siyang i-adjust guys para mas tumaas yung ating unit. So 230 210 sa travel yan. And then yung ating rear shock is nasa ah, meron na tayong fox. Fox. Fox na yun, guys. Coil type pero napaganda sa yung ano yung plain guys napaganda So ano pa uh, yung ano pala guys size nitong frame na to is medium size yes. So wala siyang ano wala siyang uh, naka-indicate kung anong size pero sa so, tingin ko medium size to alloy may kabigatan yes. So sa hubs naman so yung hubs ko pala dito sa likod is fiery. Ayan. Accelerant hub. Ayan o. Ayan. So, 32 holes. Tapos yung aking ano, yung aking rim is 36 holes. Kaya meron siyang isa, dalawa, tatlo, apat na walang ano, walang spokes pero matibay rin naman. Ibayan guys. Yan. So, ano pa? Meron na rin siyang chain guide. Ano? So, ito yung chain guide niya. Plastic lang. Yan. So, the bump. Yung kanyang chain guide. So, ang purpose nito para may, iwasan yung chain drop. Meron din siyang chain stay protection. Ano, ano lang, uh, plastic lang. Foam pala foam. So, yan. Uh, ano pa? Seat post natin, medyo may mataas pa to. Kasi pag sa trail baka mababangga yung put natin dito kasi mababala yung paa natin. So, pwede pa natin ikat ng mga ganyan 'no. Para komportable sa mga jump-jump. Saddle, ito yung sad saddle niya. Yan. So matibay. Then, shifter, Shimano Saint din. So, ito, dami ng gasgas -gas, pero okay pa rin. So, dito, nawala lang yung kanyang spring. Oh, kaya hindi siya masyadong bumabalik ka agad. So, sa kabila may spring. So, hanapan na natin. Pwede na siguro yung spring ng uh, notebook. <laughs> Charot. Okay. So, yan. Ito yung ating bagong bike. So ano pa yung nakalimutan ko. So naka throw na pala. Ayan, naka throw na. Rear tsaka yung front. So yung hubs pala dito, hub pala dito sa ano sa front is tattoo. Ayun oh. Tattoo. Tapos size ng ng tire dito sa front is 26 by 2.50 mas mas malapad to guys kumpara doon sa likod kasi 2.40 lang doon yan so ito na yung gagamitin natin sa mga trail trail sa mga downhill ride natin sa, sa mga adventure so ginamit ko lang kanina sa sa road para mapakiramdaman para maka-adjust ako sa bike na to. Kasi it is my first time na magkaroon ng downhill bike. Ayan. So overall, for me, napaganda uh, napakaganda ng bike na to. So yun nga lang, marami siyang mga ano, mga gas-gas. Yan you know, gas-gas. So ilang beses na rin siguro itong ano, sumemplang. Pero ganyan talaga yan. Natural lang talaga yan sa mga ano sa mga bike na tulad nito. Hindi talaga maiwasan sa ano sa trail na ano na sa tayo. Ayun. So napakaganda. So mura-mura lang to guys. Ah, hindi ko lang sabihin yung presyo nito. Ha? Ah. So for me napakaganda. So siguro yung pwede yating palitan dito guys ito. Itong fork na to. So, gagawin siya natin, ano, kung pwede, yung Fox 40 na DH. So, sana makahanap tayo. Or yung mga kahit bomber lang. Yung, basta, ano, medyo makapal yung kanyang stanchion. Tsaka, naka 200 travel na. O, ba diba? So, yan. So, ngayon, tiis-tiis lang muna. Ito lang muna. So, so far, yung nabago ko lang dito, guys, is yung kanyang chain. 500 pesos tsaka yung pedal nasa ano to eh one plus din eh trace work so so far so good uh, yun nga lang napakabigat na talagang dalahin sa sa ano sa daan sa mga highway kasi bukod sa kanyang mabigat na timbang uh, ano rin ito yung kanyang tire ang lalaki ng trade so ito yung ating bike ulit ulit lang so maraming salamat guys so hanggang dito na lang guys yung ating video sana uh, ah, nagandahan kayo sa aking bagong bike so don't forget to like comment and subscribe to my channel kapag hindi pa kayo nakapag subscribe and don't forget to press the bell icon para ma-notify sa mga susunod pa mga video God bless everyone. Ride safe.